Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ayan, adik na naman siya. Na para bang pusa ang buhay niya. Di ba sabi nga nila, kapag karaw pusa ka, ang pusa ay may siyam na buhay. So okay lang kahit umakyat yan sa building tas pag nahulog, buhay pa yan. Meron pa siyang 8 lives. So ikaw, kung nag-aakala kang pusa ka, at non-stop adik na adik kang manigarilyo, well, go ahead. Anyway, it's a happy Wednesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip! Ang sarap, Mara Tony. Yung kada hit-hit ko, feeling ko nawawala yung mga problema ko eh. Ito na nga lang solusyon sa problema ko, ang smoking. Ito ay yung mga tipong programang hindi ko na po filter ang lahat. Doon lang tayo sa totoo. Ano? Ay, nako, sana tumaas ng sigarilyo, no? Gusto ko sana yung stick mga tig 200, 300 ang isa. Ewan ko na lang talaga kung ma-avail mo pa yan. Anyway, magandang hapon po sa iyo. Magandang hapon dyan sa katabi mo, pakibati. Oo naman, at sabi ko nga sa iyo, itong programang ito talks about kalusugan at kasarapan. Kung ikaw ay isa sa mga kabisyo na gusto mong humaba ang buhay mo, well, sakto ang programang natamaan sa iyo. Oh, ito yung mga tipong hindi ko na kailangan mag-filter kasi ito naman po ang totoo. Ano? Ako pong inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. Usapang kasarapan, sabi ko nga. At syempre, alam mo, hindi naman natin maiiwasan na may mga taong adik. Adik sa'yo, sabi nga ni Daniel Padilla. Pero syempre, ang pag-aadik sa paninigarilyo, nakakatuwa lang kasi talaga. May nakikita ka na sa sideline story na naman no? May makikita ka dun pag bumibili ka ng box ng sigarilyo. Nakikita mo na ron, di ba? Yung mga side effect pag bumili ka. Diba? Meron dun putol yung kamay. Meron dun bulag. Meron dun parang may cancer na sa baga. Hindi ko alam kung natatamaan ka or not. I am not really sure, pero syempre minsan mahirap din no? Mahirap. Madalas naririnig ko pagka may tinatanong ako, bakit hanggang ngayon naninigarilyo ka? Wala, Mara Tony, nakasanayan ko na Lungkot. Diba? At least kahit papaano baka naman may chance pa, diba? May chance pang mahilot ang baga mo. Again, lahat nga ng mga sinasabi ko rito, it is not for me, it's for you, baby. So magandang pag-usapan natin yan, no? Na bukod sa malakas kang manigarilyo, alam mo ba na mas malakas o mas delikado pa ang sigarilyo kapag second-hand smoke? Baka naninigarilyo ka pa sa harap ng anak mo. Mahirap yan kapag yung anak mo nakuha niya yan. Ay, sinasabi ko sa'yo, huwag ka na magtaka. Diba? It's part of the environment, as I say. Anyway, siya, ayoko naman masyado magmalinis. Mamaya bibigyan ko kita ng story about that. And yung mga previous life ko, hindi po ako naninigarilyo, pero marami akong kaibigan noon. Wala talagang araw, maratoni na hindi nabubulol. Marami akong kaibigan noon na naninigarilyo. So, paano nga ba naiwasan ni Mara Tony yun? Mamaya ko kwento ko. Just hang on there. Iba na lang. Vape na lang. Tiyara! Walang pagbabago, no? Sigarilyo o vape, it's just a type. Pinasosyal lang yung vape kasi it's electric.
Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang. Again, good afternoon to you. Good afternoon dyan sa katabi mo. Good afternoon to everyone. I will be back later on. But for now, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Wednesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro!